Nga po may nagbabanutig diyo sa Riverside, Naga City People's Mall sa Naga. May nakukuha ata. Yan o. Dati malinigon dyan. May nako agad ano eh. May nako agad na. Ano? Ha? Tilapia? Oyster. Sa sentro ng Naga, ganyan na Sabado. It's Jan 18, 2025. Ayan. Nakalamierda. City People's Mall. Ay, i-repair na ata. Karampanya na po oh. Ang dami ng mga tarps, ang mga politicians. Life, now we feeling it again, better hold tight, we on this ride that never ends, going all night, can you feel this energy, this is where we're meant to be. Sumakay muna sa tricycle. Dito na po ang plaza. Palamig. Nagkasebo. Ay, takbo-takbo. Punta tayo doon sa Nasivea. Mga visually impaired massage therapist. Ay, meron namang tinda. Ah, hindi. Nire-repair na pala ang Plaza Quezon. Piso wifi. Umaasen sa Notadega. Ah? Yeah. Ay, atis. Hi vlog. Hello to my guys. Yung ani. Para busisan ko pabalikan. Ha? Para busisan ko. Pero di nag-istorya. Nagsabi siya. Happy New Year. Ate Nance. Hindi ko alam kami ng happy. Ikaw yung nagpasal sa akin. Si Ate Pia ano sa lubos. And Daragang Magayong. Oh, naladop lang pati na-dive lang sa tubig. Ang kingfisher. Ano ang ano kaya ang tanog? Lingaw ako siya. May nagsasound na dyan. Si Kuya Tony, para ano taman? Saya-saya. Saya. Yan, saya-saya yan. Yan, barabarita. Nga ni. Baka ano lang, binata. Oregon Creators Pero kamo, nagpa-araw naman nindo, pigbasa na nindo. Hi, hi. Hello. Test mic 1, 2, 3. Hello. Hindi sa iba't ibang lugar. Nagkalat lang sila. Hindi totoong nasa mga liblib lang na... Hindi totoong... O probinsya ang mga aswang. Jamia, huwag mong sabing si Nicanor ay... Oo. Nagmula siya sa lahi ng mga aswang. At ang Cornento... Huwag yun na pong ipagdiinan. Yung nangyayari sa akin mang mulo. Tumanggap ng tulong. Paano yung nasabing ayaw tumanggap ng tulong? Nung isang araw, nakalimutan ko kung anong araw nga ba yun. Nang makasalubong ko ang pagkina. Andito pa yung mga... Lazar Rizal. Uwi na tayo.